So ayan guys, ilabas ko na yung aming mga basura guys para makuha na ito ng truck bukas guys. At pag na-empty na to guys ay pwede na natin uli itong lagyan ng ating mga panibagong basura. Kasi araw-araw tayong may basura sa ating bahay. What are you doing there, Abraham? Go away there. There's snake there, oh. Tinakot ko si Abraham guys na may snake kasi nandoon sa ilalim ng puno at baka nga may ahas guys. So, yun lang guys. Nailabas ko na sa kalsada yung mga rubbish bin guys. So, hintayin natin bukas yan guys na kunin ng truck yung mga basura guys. So, ayan guys. Thank you for watching guys. And God bless. Abraham, what are you doing?